pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Loto din sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas, cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimitin makakamtan sa PCSO. Hindi na tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanggasan ng pinabutis, may pagkasang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na. Magandang tanghali po muli sa inyong lahat. Simulan na po natin ang unang actual steel draw person rule number 3229. Pangasinan. Let's play Small Town Lottery. I'm ready.
po natin ang number 1 para sa ating pangalawang pagpili. Timer ready. Number 17. Number 17. Our official winning combination for today are the numbers 01 and 17. 01 and 17 in exact order. Congratulations po sa lahat po ng nanalo. Ako po muli si Jerry Octalan. Lagi po natin tatandaan. Kiseso hindi umuro sa pagtulong. Maraming salamat po. Official winning combination.